ang nakabati mo na to bro kay okay na tong plano and then ang taga Manila wala nagistorya nga naaday lain nga nagplano. Utro po to siya, na blind to siya. Okay. Kaya baka ano, ang saha po na, si Speed. Si Speed, ni konta ka itong na Manila. Niya, ni kontak po sa team ni Kong. Kay, di ba, ni streaman si Speed na niya to siya Manila. Una, niya to na siya lain ng mga country. Niya, daghan kay mga mo comment ba na, uy, Itag si Kong. itag si Kong TV. Collab. So si Speed po, ni contact siya ni Kong, magkulab ta. Niya ang Speed po, ni contact po siya tong taga Manila. Niya na siya nga, kapoy kayo, ako ra, tabangi ko ganang logistics bi, ana. Nag-expect ang team ni Speed na magkasinabot. Bitaw. Ana ba? Si Speed sad siguro atong nag-expect siya nga kay taga Pilipinas si Kong nag-expect siya kamalo siya sa culture der sa Cebu. Ana. Nagtuso rin siya gamay sa Pinas ba? Taga Manila ra ba si Kong. Yung mare dere sa Cebu which is wala gid ra ba na ingon nga nakatambay dugay si Kong dere. So dito na siya ang mga tao nga, uy, may pagsi-ungart or may pagsisik. Inana ba? Mo gani. Di mo na jud unta tong plano. Mo to ni sudlag kalit sila Kong niya. Naa pa di meeting day pag naabot si Speed. Katong ni sayo ko kadto. Oo, Ako yung dito naging meeting. sa Radisson. Oh, dito may Radisson. Oo. Radisson Blue niya.